Alpa Martinez, kung may nawawala nitong 2.9 na to, nagbigay ka sa kanila ng 500,000. ako, saan sinasabi mo? So nasaan ang 2.2, 2.4? Sino kumuha ng 2.4? Eh, dahil may natitira pa eh, di ba? Uh, so kinuha mo ba to? Saan napunta yung 2M na nabawas sa 16M? Ah, uh, possible po. Yan yung natira po ay sa komisyon ko po. Possible po. Komisyon mo yung 2M? Opo. Yes, Your Honor. Eh, gusto mo, i-contempt na kita eh. Let's start with uh, yung uh, nauna na. <coughs> Excuse me. The officers of the Metro Rizal UV Transport and Multipurpose Cooperative. Yung nagri reklamo nandito po ba? Nasabi niyo na po yung problema ninyo, di po ba? Yes po, Mr. Chair. Mr. Uh, is Mr. Alpha Martinez here? Yes. Ang wala rito, yung representative ng Mahindra. Okay? Mahindra. Asan yung excuse letter na Mahindra? Dito. Kasama uh, dyan For the information of the members and the uh, guests, the representative of or the vice president for sales and distribution of of uh, the distributor of Mahindra, uh, Mr. Lester Disson, uh said that he cannot attend because the invitation lang that But uh, uh, I talked to him this morning. and the amount given as a package was 400,000 per unit. Uh, for 40 units. So that, that would amount to 16 million. Tama, Mr. Martinez? Opo, Mr. Chair. Yes. Uh, si Honorable Dan Fernandez ang naglabas dito eh. Pwede ba ikaw na muna ang magtanong dyan? Okay, so uh, I was about to ask yung ano muna sana eh yung uh, Okay, anyway, andiyan and, din po sila ano yung uh, what do call this? Yung mga officers ng uh, uh ng Metro Rizal uh, Transport Cooperative. Andiyan ba sila? Ayun, bakit uh, andon? Pakiupo na rin dito para at least sila muna yung mauna natin sila. Oh, dito kayo. Oh, yeah. Kahit saan kayo maupo dyan. So, so with, that, ano, with that confirmation, Mr. Chairman, that sinasabi ng uh, Mahindra that meron 400,000 per unit silang ni uh, nirelease. Is that right, Mr. Chair? Okay, Ah, uh, sige, okay. Dito, kung wala nang lugar dyan, no? Para marinig nyo maigi yung sinasabi ni Juan, Honorable Fernandez Kasi, uh, we have to be to find out no uh, who's telling the truth no and uh during the second hearing or third hearing second hearing when uh, this came out no Mr Alfa Martinez uh do a na rebellion four hundred thousand no? uh plus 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 or minus but uh, ko lang yung letter four hundred thousand and that's con That confirms yung na nas, nabanggit mo during that time na 400,000 yung uh, binigay. But in that uh, in that hearing as well or the following uh, hearing, you have mentioned that this was categorized in a uh, different ano no uh, expenses in other words. And uh, in accordance naman do sa mga sagot ng uh, ng uh, Metro Rizal ang sabi nila, um, wala silang natanggap ng pera. But, maybe binanggit sila na natanggap naman silang pera, no? Uh, sa mga BIR, sa RD, uh, those things, no? Uh, since, Mr. Alpa Martinez, uh, you have uh, relayed to us that there was a, um, a money being given, no? To them, Uh we were asking you know what are the uh, evidences you know, pertaining to this allegation that you were giving the money to them no uh setting aside those sa mga uh, mga um, pera na probably nakuha mo for your own ano, for your own uh, compensation as well being the agent no so now since uh, sin sinasabi nila that um wala silang nakuwang pera no So, I think it's um, uh, on your part, you have to prove to us that all those money pertaining to the 400,000 pesos per unit must be transparent, uh, must be given here with transparency. Para malaman natin talaga kung sino ang uh, tumanggap ng sobra at sino ang nagsasabi ng totoo. So, siguro, I'll give you the chance, no? And uh, remember, again, you are under oath. At kung sino man ang uh, invited dito sa kooperatiba na hindi pa nakakapag-take ng oath, tell us, nakapag-oath na ba kayo? Lahat? Sige. So, reminder, ha? Don't lie. Again, sinasabi po namin sa inyo, hindi po kami mangingimi dito na isight kayo in contempt, ha? Kapag nagsinungaling po kayo. Uh, so... <laughs> Mr. Alpo Martinez, we will give you the chance para at least ma-relay mo yung lahat nung expenses. Before we go to that, Your Honor, may I ask my colleagues? Uh, Nasaan nasi na Franz atsaka si Juan? Oh, Kung may kailangan pa silang tanungin sa mga transport groups? Meron. Meron. Sila, meron? Okay. Oh, meron pa raw tatanungin sa mga transport groups mamaya yung mga aking mga kasamahan. Please proceed. Okay, go ahead. Ano, uh, Mr. Alpa Martinez. So, since mamaya yung 400,000 na binigay ang Mahindra so per unit, so that is uh, equivalent to uh, 16 million confirmed. So, ikaw rin naman, sinabi mo na mayroon 400,000 units. So, nagbabalansin na ngayon. Ha? Yung sinabi mo, saka sinabi ng Mahindra. So, ngayon, tell us, o paano na disperse 'yon? Paano na papunta sa kanila 'yon? Sa grupo ng kooperatiba. Ah, uh, Geraldmund Mr. Chair. Ah, uh, kunin ko lang po yung ano, aking uh, dokumento. oh uh, Yeah, your honor uh, according to the letter of Mr. Dison uh the the discount was then entrusted to Mr Martinez as mutually agreed and our company has no knowledge on how the fund was handled or spent by the independent sales agent and the cooperative was it mentioned Mr Chairman that it was given in pool or it was given in tranche there's no mention in the letter your honor And uh, maybe uh, we will be asking again the uh, No No uh, Mahindra about it. But for the meantime, can we ask Mister Martinez if that, with the confirmation of our chairman about the sixteen million that was entrusted uh, to you, uh, where was that sixteen million that was uh, given by Mahindra to you as an agent, was given to them in full, in tranche, or whatever uh, uh, form of uh, delivery? <clears throat> Your Honor, ano po yan eh, every time na magbabayad sa amin ang, mahi, uh, ang land bank, doon lang po namin nakukuha yung uh, kailangan ibigay. So, uh, binibigay po namin yan every time na nagbabayad. Pero this time sa amin po, uh, na, na advance po namin ito sa kanila. So in other words, uh, kapag naglabas ang pera ang uh, land bank, uh, binibigay mo na sa kanila? yung para sa kanila do sa 400,000. Actually po naibigay ko na po sa kanila. In advance mo ang 400,000? Hindi naman po lahat, pero yung mga pambayad nga po doon sa Oh, so ang taas ng 400,000 eh kasi ang kailangan lang naman sa sa requirement na sinasabi na kailangan sagutin ng ano no ng um uh, ng uh, Mahindra is the uh, requirements ng buying ng cars. Tama ba yun? Yes, so, your honor. tanongin natin ang ano, tanongin natin uh, ng, kooperatiba. So, uh, anong usapan ninyo with the Mahindra? Anong kailangan nilang bayaran? Hindi sila. Siya ang nakipag-usap eh. So, hindi. So, ikaw ang nakipag-usap, Alpa. Yes, Your Honor. So, sino nagbayad nung, uh, nung mga requirements? Ikaw uh, o sila? Ako po. So ikaw nagbayad ng uh, lahat ng uh, chattel mortgage, insurance, lahat? Yes, your order. Kasi po 'yung iba po kasi 'yung special uh, naging special project na 'to. Dahil nga oh. po ito ay during the pandemic. So That's in other words, why... kung binayad mo lahat 'yon, ang binigay mo lang sa kanila BIR saka 'yung uh, sa sa RD. Kasi uh, 'yun ang sinasabi nila sa nung uh, they have shown me 'yung kanilang financial uh, statement, 'yung breakdown may nakita ako doon na B.I.R. sa kayong uh, R.D.? Oh, Sige, go ahead. Idadagdag ko pa po yung TPL at saka po uh, patuloy pa rin po ang pagtulong ng Mahindra sa amin. Asa of last year po, nagbigay pa sila, nakalagay na po sa EPS namin for 2023 ng pang-improvement ng garage. Then sa Christmas party po namin at saka sa founding anniversary po. So, so bigay na Mahindra yun? Yes po, with Sir Alpa. Pero yun, po. uh, binigay na Mahindra through Yes po, Alpa. Sir Alpa po. Patuloy po sila, sirs. Okay, so kung ganun, uh, Alpa... So kung Accounted sa kanila yung um, uh, sa RD saka saka BIR and all of those uh, extra uh, expenses that they have incurred that uh, is being given by Mahindra. So sa 400,000, magkano nila, magkano nakuha ninyo sa 400,000 per unit? Lumalabas, magkano? Ito po sir, may breakdown po kung ginawa. Per unit, magkano natanggap ninyo? Wala po no, kaming per unit. No, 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 ibig sabihin. Per unit, di ba, sa BIR, sa uh, RD, di ba? Meron yun eh. Ang total. Oh, sir, alt, pero dalawang batch lang. Ito, sir, meron po ako. Yung first payment po namin para po dun sa RD, 224, BIR 196, TPL po, uh, 3139 times 20 units. So times 2 po lahat din yun. So magkano lahat yun? Uh, umabot po, sir, sa nang 966. Then, meron pa po kami sa... 9... 966 po. Ang natanggap po sa kanila. Opo sir, meron pa po sir. Patuloy naman din po sila. Then pati po yun sa paglalakad po so, din. So, ito, tanongin kita. Opo. Uh, anong pangalan mo, sister? Julie po. Julie, tablan. Tablan ba yan? Opo. Okay. So, magkano yung total na natanggap mo sa kanya na naka-reflect dyan? Sa financial statement. Yes, yeah, sa financial ba? statement sir, na naka-reflect. Bukod sa yung sa 104 po na, ay sorry, 9, uh, 6.4 po na subsidy. Ito po, sir. Nakabawas na po matik yan eh. Then, meron po kaming 300,000. Hindi mo tinanggap yan 6.4? Hindi po. Wait, wait. Dito sa 16 million ata, hindi naman kasama yung 6.4 doon. Kasama ba dun, doon doon? <laughs> kasama doon. Kasama doon po, sir. Yung sa subsidy po. Bali, nadagdagan na nga po, sir, yung subsidy from 160 oh, po. Sige, okay. Laging so, wala na yung 6.4. Magkano ang total na tinanggap mo? Sir, uh, estimate ko lang. Hindi ko po gaano sigurado, sir. Ah, uh, siguro sir 966 nung una, then may 200, 300, 300,000 na check. So, more than 1M na rin po, sir. Oh, one, more than 1M. Kung 16 million yung pinag-uusapan natin, 400,000 per unit, mm -mm. tama? 16 million, Mr. chair, no? Okay. Tama. So, uh minus the 6.4 na sa government subsidy, mm -hmm. so more or less mga 9.9. Um, how much is that? 9.6 uh, million na natitira. Minus, yung mga more or less, mga 1 million. Sir, may mga ano pa po, sir, karagdagan pa po. Magkano total, more or less, magkano po. Pagpalakin... Sir, uh, 3.6 po para sa mga insurance kasi si, si Sir Alpa po, actually, sir, nagbayad po nito, hindi naman po si okay. Indra. Kaya nga, yung 3.6 mm -hmm. na yun uh, sa insurance, binigay sa inyo? Hindi rin po. Siya rin? Opo, opo. Hindi, kaya nga, sa total kasi yung ano, yung... Uh, ang natitirang pera is 9.6 million. Ginanggit mo nga yung mga yan sa, para sa BIR, para sa RT, TPL po. TPL. Opo. Okay. Opo, so 1 million po. 'yon. Opo. Oh, more or less 1 Opo. million. So may natitirang 8.6. Then sir, may una pa po sila kasi po yung Mahindra po medyo natagalan po din ng release sa amin. So sila po yung kumu uh, nagbayad po ng unang payment ng interest din po sa land bank. Dahil uh, dapat po sir magamit muna yung 6 months po namin na grace period para makapag ano sir, makapa, makatakbo yung mga units. So, ang uh, nagbayad din po noong una nun, si Mahindra din po. You si know, sir, Your Honor, din. may I intervene? Uh, nababagala ng ating chairman eh. Pero ako, mapunta na ako sa sinasabi mo. Sige Mr. Chairman, I will allow you. But before, you, before I allow... Eh. <laughs> <laughs> uh, Kasi, pinapaikot lang <laughs> tayo nito eh. Hindi, hindi, hindi pala. Hindi pala, chairman. Pasensya na. <laughs> okay. So, It's, ngayon. Uh, may I intervene para yes, pa. umpisa natin. Ito, Mr. Mr. Chairman. Eh, Alpha, may nawawalang may nawawalang more or less 7 million. Nasaan to 7 million? Dahil nasa ikaw may hawak ng pera. Uh, Mr. Chair, naibigay ko po sa kanila. Paano mo nabigay? Uh, uh ipakita mo sa aming ebidensya na nagsasabi na binigay mo yung 7 million. O 7.6 kasi kung sinasabi nilang 1 million. O, so meron pa tayong 7.6. Asaan ang pagpapatunay mo na binigay mo sa kanila? Ah, uh, Mr. Chair, naalala niyo po na, na uh, ang binanggit ko dito na meron lang po akong mga katibayan na mga uh, messenger na text po sa akin and actually naka, I found out pa pala meron pala akong naibigay na check eh. and also meron din po akong mga videos na magpapatotoo na higit po diyan sa sinasabi nila yung natanggap nila. Oso, oh, so ano nasa na video, anong video ang business, Mr. Chair? Uh, kung may sinasabi kang video na binibigay mo sa kanila pera, inabot mo pera sa kanila? Yes, Mr. Kanino Chair. Kanino mo inabot? He means, uh, Julie Tamblan. Magkano inabot ng pera? Uh, last August, that's about uh, kalahating milyon, Your Honor. Will you agree with that? Ito po po, hindi sa kung na naman po yun eh. Kasi kung may meron siyang papakita na video na natumatanggap ka ng pera mula sa kanya, magkano? 500,000? Yes, Your Honor. Actually, tapos na yung aming uh, transaksyon dahil ang naging transaksyon lang po is May, uh, I think January and May. No? August na po ito. Ito po yung during... Sa mo na sinasabi mo? Uh, Your Honor, nandito nga po sa aming naging uh, messenger conversation. can can we, uh, Mr. Chair, uh, I I don't know how to handle this, but uh, I think uh, we need to see the video for us to find out kung talagang uh, nagkaabutan sila ng pera. And now kung yung 500,000 pesos ay sinasabi mo na na inabot mo kay Julie must be reflected, you no? Know? If that is true. Miss uh, uh, Miss Julie. Yes sir. Wala ka natanggap na 500 pesos? Nagtataka nga sir na kung saan pong breakdown yun. na ano so uh, siguro sir iano ko na lang muna mag-accounting din muna kung paano po namin makaka-catch up sinasabi rin po ng Sir Alpa. So sir, musta We have to see the video for us to find out the veracity of this uh, no this allegation. I, I don't I don't see any reason for us not to see it, no. And uh aside from that, is that the only money that you have given the 500 pesos? 500,000. Uh, 500,000? 500,000? No, your honor. Uh yun nga po what I've said okay. dati pa it's about 14 to 16 oh. million po yung naibigay ko. So, the whole package po so oh. 'ta. Asama lahat po yung gastos. Sige. Uh, Mr. Martinez, dati, yung, yung uh, transport, ang kausap ay auto kit. Ang offer, 200000 per unit. Tama dun sa mga nagre-reklamo? Yes, Your Honor. Yes. Nabigla na lang kayo, nagbago. Napunta sa Mahindra. Ang offer, 400,000 per unit. Tama, Mr. Martinez? Your Honor, ang um, Tama! Yes, Your Honor. Eh, gusto mo, ikontemp na kita eh. Kausap ko yung boss mo eh. Kala mo yata hindi ko kakilala yung boss mo? The amount given as a discount was 16 million for 40 units. Tama? Yes, Your Honor. So, could you please tell this body, paano mo ginamit yung 16 million? Kasi sinabi nila na yung 16 million went down to 14 point something million dahil may binayaran ka. Ano yung binayad mo roon na nabawasan yung 16 million umabot sa 14 million? Uh, Mr. Chair, kung pwede po, ito po yung aking mga... Eh, sagutin mo yung tanong ko eh. If you're going to evade to answer the questions, sa susunod ay papakulong na kita eh. Sagutin mo. Oh, po, ito po yung... Doon sa 16 million, bakit naging 14M? Yun ang sinabi mo nung last hearing eh. Tama? Yes, Your Honor. Yes. Saan ginamit yung nabawas na yun? Para ma-itimize na natin. At uh, your honor, kasi po, before pa lang na nagkaroon na ng LOG, uh, nag-cash advance na po sila ng 800,000? Hindi. Sagutin mo muna. Sagot ko. Eh oh. <laughs> hey, kung... Iyad mo, 800,000 yung kinas advance. Kasi ikaw ang unang nag-finance nito eh. Opo, Your Honor. Yes. yes. Ikaw ang unang nag-finance. So, sagutin mo ako, uh, saan napunta yung 2M na nabawas sa 16M? Saan napunta yung 6M? Uh, possible po. Yan na yung natira po ay sa commission ko po. Possible po. Commission mo yung 2M? Opo. Oh, so, natira 14M? Apo, Yun, kasama na yung gastos sa pagpaparehistro. Opo. yun lahat ng insurance. At magkano ang total nun na expenses? Nasa 4.5 po. Lahat so, 14 point something minus 4.5 will amount to more or less 10, 10M ang natitira. Yes, Your Honor. Paano mo hinati yun? Uh, True, uh, hinihingi po sila sa akin na cash advance. Paano mo nga hinati? Mr. Chairman, dagdag ko lang kasi. 6.4 pa rin yung binawas doon because of the government subsidy. Tama yun? Tama? Okay. So, bawas yun doon sa 10. Hindi, so, may natin kaya 4. Malayo yun. Mr. Chairman, hindi kasi. Tinan mo ha. May, may I explain lang. Briefly, Mr. Chairman. 16 million yung commission. Yeah. <laughs> okay. 16 million yung ano, ha? hindi ko dinidepensa to, ha? wala akong dinidepensa sa inyo. Rem remember that um, we are trying to parrot out the truth. 16 million ang binigay sa iyo. 2 million ang commission mo. 4.5 ang uh, ang ginastos doon sa sa mga procurement na sasakyan. So that is 6.5 plus 6.4. So ilan 'yan? 12.9. So minus natin ang 16 million sa 16.9 sa 14 million, may nawawala tayo, Mr. Chairman, na 2.9. Hindi ako naniniwala na 2.9 lang nawawala. Ayan. O, oh, so yon Ang ating chairman hindi naniniwala. So, Alpa Martinez, kung may nawawala nitong 2.9 na to, nagbigay ka sa kanila ng 500,000 sana sinasabi mo. So, nasaan Ang 2.4? Sino kumuha ng 2.4? Eh, dahil may natitira pa eh. Di ba? so, kinuha mo ba to? Hindi po, Your Honor. Ito nga po. Meron po akong mga uh, katibayan dito kung paano ko po na ibigay sa kanila yung mga natitira na pera. So magkano yung binigay mo sa kanila yung total? O, basta bawasin na natin. 2 million na komisyon mo. 4.5 doon sa ginastos nyo, doon sa sasakyan, sa pagbili, lahat na yon 6.4 yung subsidy ng government. So may natitirang 2.9. Nagbigay ka ng 500 something, Sab sabihin na natin. So may itirapan 2.4. Nasa inyo 2.4? Your Honor, hindi ko po talaga alam kasi binigay ko po. Hindi, sinabi po, ikaw tumanggap ng pera eh. Kanina mo binigay yung 2.4 na natitira pa. Sa kanila po, kailan di ulit ang pera. Ano ang katotohanan, pagtunay mo, na binigay mo sa kanila? Ito nga po, Your Honor, meron po ako rito mga text message namin sa messenger na magpapatotoo ng lahat po na natanggap nilang pera, Your Honor asa yung uh, pagpapatunay mo na na-receive nila? So kung merong uh, video, isa yan o ano pa? Meron po ako rito yung na nakuha ko po sa aking bangko na tinanggap po na, sa pangalan po nila. Can you, can you kindly submit to us kung ano yung mga cheque na sinasabi mo? Para makita namin. Mr. Chair, there must be somebody lying between the two of these. Eh uh, can you kindly uh, give it to us? Kanino nakapangalan yung check na yan? Kay hey, Miss Julie Tablan po. Your Honor. Mr. Chairman, I'll be submitting to for your perusal. And this is uh, 300,000. Julie, Tinanggap mo ba yung 300,000? Ha? So hindi But, mo tinanggap yung checking nyo, yung 300,000? Tinanggap ko po, pero ito po yung sir napunta rin po. Saan na papunta yan? Yes, sir, sa mga binayaran din po. Ba't hindi sa kooperatiba mo pinaano yung check eh? Ba't hindi sa kooperatiba binigay yung check eh? Bakit kay Julie? Ako sir, nasa operation po. Pero it should be addressed to the cooperative, isn't it? Di ba? Di diba dapat kooperatiba ang cheque? Eh? Not personal? Issue. Kaya hindi pumasok sa account mo dahil sa iyo win-issue yung 300,000. Did you, did you put that into uh, the book of accounts? Binigay mo ba sa book of accounts? Sir, hindi po namin na ilagay po sa book of accounts. Bakit of hindi? E sabi ito? yan, pera yan para saan yan? Para saan yung pera yung 300,000 na yun? Lahat po yan para po sa mga gagastusin sa Uh, kooperatiba po. Okay. Oh, so, sa, sa inyong ano, sa inyong uh, minutes, nakalagay ba yung 300,000 na yan? Opo, sir. Ito po yung total niya. Sir Dan, idagdag ko pa po. Kasi po, uh, ah yeah. okay. ang... O, so, ano? Opo. Sa minutes, nagkama yung 300,000. Alam mo ba yung minutes? minutes ah, minutes meeting. na meeting. Opo. Nakalagay ba yung 300,000? Nakalagay ba? Kasi kung titila natin yung video, di pa natin nakikita yung video, 500,000 yan, plus 300,000 that it's 800,000. 800, so meron pa tayo nawawalan 2.1 million. Nasaan yung 2.1 million? Mr. Alpa Martinez, sa Kajuli Tablan, nasaan yung dalawa lamang to? Di ba? Kasi lahat ng binayaran na nanggaling sa 4.5, andito na yon sa lahat ng sasakyan kung 2 million sa kanya, 6.4 sa guarantee, yung advance para doon sa mga other operating expenses, terminal o pagpapaayos ng ano nyo, whatever, kasa, asan yun? Di ba kanina may sinasabi ka 1 million, di ba? Bawasin natin. Di ba? So how can you explain the check that was issued to you personally? Yun ang tanong dyan eh, okay. Julie eh. Opo, eh, ito may Alam ba ng presidente mo na na-issue ka ng 300,000? Opo. Pinapaanong ko naman po alam ka ka mo chairman? yung 300,000 that was issued to uh, uh, uh personally? Di-report po niya sa akin. Sabi ko basta lahat ng babayaran mo may resibo. So, Para mga board, pang... of board of directors. Alam niyo yun? Mga board of directors? Alam niyo ba? mga board of directors. Eh. nga eh. po ako board ng time yun. Yung dati mga board of directors na tinanggal, okay. Were you able to uh, to uh, to find out or it was uh, uh, reported through the uh, board meeting about the 300,000 that was given and the 500,000 that was given also by cash? Uh, your honor wala po yan sa minutes of the meeting namin at sabi nga po ng chairman namin that time yan ay nasa non-disclosure agreement. Kaya wala po silang dinidisclose sa amin kahit po sa Uh, GA, kahit po sa naisubmit na audited financial statement sa CDA, wala po yung sinasabi nila. Is this true that you have mentioned that there is a non-disclosure on this matter? Mr. Asusyon? Uh, Your Honor? Yeah, kasi you have submitted also to us the audited uh, uh, financial statement. Pero hindi nakalagay yan 300, hindi nakalagay yan 500. So bakit hindi nakalagay yan but you were issued 300,000 from the uh, from him. So bakit hindi nakalagay sa audited Financial? Uh? Hindi ko po Okay lang po ba ako? Yes, of course. Ayun talaga. Ito talaga. Ito talaga uh, sir, kasi ikaw talaga sir, kasi yun po yung sinabi po talaga ni Sir Alpa na sila na po lahat bahala. Actually, Sir, meron pa nga po sila. May documents kami dito na yung kasunod po, pag na 100,000, kasi may supro pang binigay sila sa amin eh. Yes, may supro pang. Okay. 950,000 po iyo. Kaya ito. nga. So, then... Meron pa sir po silang, uh, wala pong AFCS pa yung aming unit. So, yun po yung ipoprovide pa rin po ni Mahindra, din ni, ni, Sir Alpa. Then, towing po. Yung I think that's the reason po. why the, these board of directors mm -hmm. are, were complaining. Dahil nga, sinasabi nila na uh, nat, na, na, na mayroong mga nawawalang uh, pera. And uh, in accordance sa kanilang mga uh, uh, manifestation in the last hearing, they were removed because of this revelation. Okay. We do confirm that this is the reason why they were removed. Uh, ay sir, uh, tatama ko lang po, hindi po tinatanggal po yung aming mga board of directors po na nasuspindi lang po sila. May mga letter po kami sa kanila, din yung case po namin nasa CDA na po. Sige, nasuspindi ba kayo o tinanggal kayo o what, what? May decision na ba o wala? wala? Uh, kami po ay sinuspindi pero doon po sa letter doon sa isa naming kasamahan, uh -huh siya po ay pinitisyon na sumulat po ang mga member members on good standing na hindi uh, po yung kami po ay tatanggalin pero i think that was december ah uh, uh, tinanggal na po yung suspension namin pero hindi po kami pwedeng umatend ng board meeting ng 3 months at kami po ay uh, non-mix na po kami tinanggal na po yung karapatan naming bumoto I, I think Mr. Chairman, no, uh, aside sa 500 saka 300,000 that was given, may nawawala pa rin 2.1. So, sige. Can I be acknowledged, Mr. Chair? Sige. I, yeah. Mr. Chair, will uh, recognize you. Hindi ako. Yeah. Uh, my, my name is Ruena Ramos. I'm one of the complainants. In fact, sir, one of our complaints is we do not know where the 6.4 subsidy went. And just now, it has already surfaced na napunta sa kanila ang 6.4 na subsidy. At saka hindi yan nakareflect sa aming AFS. In fact, Mr. Mr. Asuncion said in our meeting, once proven na napunta sa kanila yung 6.4, he will resign. And I said, you stand by your word. So yes. means that yes, I... I... Nila na nandyan ang 6.4. Wait, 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 wait. Wait. Uh, after the uh, siguro tapos muna natin tapos Mr. Asuncion. Then after what? The 6.4 should not should be given to the co-op but it has never entered our books. We asked him several times where the 6.4 subsidy is. And he said, once proven that it went back to the cooperative, he will resign. Mr. Sige. Asuncion, you said that. Sige, Mr. Asuncion, Ah, uh, totoo naman po 'yan, sinabi ko na okay pagre-resign ko mapatunayan niya na tinanggap ko po yung 6.4. Pero as per financial statement nakalagay naman po eh. And also, sir, yung pong sinasabi ng aming board of directors na wala po silang alam do sa dealings do sa Mahinda. Hindi po totoo 'yon. Kasi lahat po during November 17, 2021, ipinresent po lahat 'yan do sa board meeting. Lahat po ng previous and inclusion at sila po yung nakapirma sa board dissolution na nagsasabi na ang kukunin ay yung Mahindra po. Okay, Hindi Mr. Po ako. Okay, Mr. Asensyon. Sige, pumunta muna tayo sa 300,000 that merong cheque at merong 500,000 that was given to Julie Tablan. Do you know about this 800,000? Ang sabi lang po sa akin ni Julie, nag, uh, pinag-withdraw sa bangko ni Mr. Alpa para po pambayad puro sa kailangan po doon sa uh, babayaran po sa mga bangko. Hindi, may report niya lang po okay. sa akin. Sabi ko lang sa kanya, basta lahat mo yan may resibo at accounted po yan. So, Julie, may resibo yung 300,000? Na Nasaan yung copy ng 300,000? Saka kanong 500,000 na cash na binigay sa'yo? Bakit pumayag ka na cash na sa sa'yo? No, no, no. That's the land back. The 500,000 pesos that was given to you by cash po yun. Bali, naging dalawang bigay po kasi, sir. Bawa, sir, sabihin ko kay Sir Alpa, pengi pambayad sa RD kasi ginawa na ni Land Bank. After po noon, pupunta naman po kami sa BIR. Ah, sorry, BIR po muna, then RD, then uh, third-party insurance po. <laughs> Alpa, nasa na 2.1 million pa. So aside sa 300-500, paano pa naibigay yung 2.1 sa kanila? Your Honor, kung pwede nga po sanang sir. mapaliwanag ko, mababigay ko po sa inyo itong mga dokumento na ito, eh mapapaliwanag ko po kung saan po punta. Paliwanag mo na lang yung 2.1 kasi yung 300 sa 500 alam na namin. Yung 2.1, paano nangyari? Your Honor, hindi lang po 2.1 ang nabigay ko sa kanila Mr. aside Chair. from that eh. Your paano honor. mo nga sasabihin sa amin yung 2.1 na ay, paano mo yung sabihin mo sa amin ngayon na? Okay. Yeah. Oo. Sige po. Your Honor, aside from all nagasno sa sa banko, oh, Nagkas advance kasi po sina sa akin ng 800, nagbigay ako sa kanila ng 1.1 million, uh hmm. nagbigay ako sa kanila ng 100,000, uh, 1, 1 million again. May mga dates po ito dito sa aking uh, patunay, yung mga nabigay ko po sa kanilang uh, pera. So pa, may, may explain ko po ito kung ma, mag-guide ko po kayo dito sa mga ebidensya ko po ito. Can you give us the copy? Pakibigay rin. Saka yung video, pakibigay rin na rin para we will try to uh, see to it muna, ano? Before na we show it, ano? Siguro, next hearing na lang. But uh, the chair will, uh, of course, uh, titignan muna ng chairman yan for, for us to uh, appreciate the veracity of that video. Baka mamaya, eh, ewan ko, Mr. Chair, siguro, uh, the chair will uh, decide on that, no? But uh, for now, uh, tignan natin Sir, yung 2.1 million. Bigay kay chair. Sir, can I be acknowledged? Yes. Yeah. I, uh, see, Chairman. Mr. Chair, can I be acknowledged? What's your purpose for yes. to be acknowledged? I I just want to point out, sir, that mortal sin in CDA, in cooperative, that the six point four government subsidy will go to them personally. It did not enter our books. You have our audited financial statement. The six point four. Yeah, we we heard that already a yes, while sir. ago. Okay, okay, sir. Hindi mo na kailangan ulitin. Thank you, sir. Nandito na sa utak ko yun eh. Thank you, sir. Thank At saka you, sir. nandito sa financial statement ninyo na sa akin na wala sa kanya. I'm sorry and thank you, sir. Yeah, kaya hindi ko makakita yung six point mo na sinasabi. Pero binawas ko na. Pero the chair will uh, uh try to uh, explain it further, no? But uh, for sure, uh, Mr. Chairman, yun na nakikita natin dito. Dahil napababayaan po ito, ano, sa DOTR, sa LTFRB, nakikita natin na mga... Ito na nga yung sinasabi natin na may corruption eh most likely dito pumapasok yung problema na binabanggit ng ating pong uh, speaker. And uh, this is just one problem of one cooperative. What more? Do sa iba na no, nakikipag-negotiate directly, no? With the agent or kaya with the manufacturer. Without a proper bidding, talagang mangyayari to. Magiging vulnerable ang ating pong mga kooperatiba. DOTR, nakikita niyo yung problem? Nakikita nyo ba yung uh, naging repercussion na ginawa natin, na hinayaan natin ang mga kooperat, kooperatiba na to deal with hundreds of millions of loan with the Land Bank and the, and the, and the Development Bank of the Philippines. They are, they are being vulnerable dun sa, sa temptation ng malaking pera na makukuha nilang loan sa mga banko natin.